mga kabalenya, ako yung Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's vlog guys, ay naimbitahan tayo ulit ng The Clouds Bar dito sa One Euphoria Residences, Balibago, Angeles City, Pampanga. Yan guys, kung gusto nyo pumunta dito, open sila ng Monday to Sunday, 10 AM to 2 AM. May bago sila sa kanilang menu, so i-cover natin guys yung kanilang mga seafoods. The last time na nag-cover tayo dito, yung mga cocktails nila, mga pasta, mga Filipino and Japanese foods na in-offer nila. Syempre meron din naman silang mga prop, coffee and sandwiches. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung ano ba yung mga seafoods na in-offer ni The Clouds Bar. Every time na nandito tayo sa The Clouds Bar, talaga namang nakaka-love yung place, very cozy, and syempre yung pinaka city lights yung makikita mo dito. So ito yung mismo Clark, Pampanga, and Angeles City na rin to, SM City Clark, yung Astro Park guys, so papuntang Mabalacat, and sa kabilang side ito na yung Balibago, Angeles City. And kung gusto niyo pumunta nung hapon, yung sunset guys, napakaganda rin nung pinaka view dito. And syempre dito sa kabilang side natin, kitang kita mo yung Mount Arayat. Ito na nga kabalay yung mga serve sa atin ni The Clouds Bar. So the last time na nag-vlog tayo dito, iba yung serve sa atin sa kanilang menu. So ngayon, ito na yung mga bago. So seafoods at The Clouds Bar. So meron tayong dito, creamy scallops, yung buttered mussel, so yung pinakatahong nila. And syempre yung kanilang fresh Aklan oyster. So first time ko makatikim ng itong pinaka fresh oyster. So excited ko nang tikman to guys. And syempre, isa sa mga sinaserve ni The Clouds Bar, ito kanilang lobster and steak. Syempre meron siyang mashed potato and vegetable, honey garlic butter, yung kanilang pinaka sauce dito sa pinaka lobster nila. Ito, natikman na natin guys yung kanilang prawn cocktails nung second vlog natin dito sa The Clouds Bar. And syempre, di mawawala dyan yung pinaka wine natin. Na natin tikman guys yung kanilang Aklan oyster. So first time natin tikman yung fresh oyster. So lagyan natin siya ng and syempre konting suka. Yun. Let's try it. Kung gusto mo siyang lagyan ng chili oil, meron din naman silang chili oil. Sarap. So mag second round tayo sa kanilang Aklan oyster. Pinakalasa niya masarap and malinamnam, syempre lalo na pag seafoods na ganyan, and hindi siya malansa guys. Lagyan natin ng chili oil. Hindi natin makuha. Yun. Masarap ng lasa. Next natin titikman guys yung kanilang buttered mussel. So yung tahong, yan, napakalaki ng mga tahong nila dito. Kung nagki-crave kayo ng mga seafoods, yan, punta na kayo dito sa may The Clouds Bar. Napakaganda ng view and syempre napaka-cozy ng mga pinaka-place. And napakalamig ng klima, lalong-lalo na kung ganitong oras. Sarap. So tikman natin yung may garlic. Yun. Cheers. Next natin titikman kabalayan yung kanilang yan, creamy scallops. Sa mga mahilig sa scallops dyan, yan, nag-serve sila ng pinaka creamy scallops. Sarap.
Isa din sa favorite na sinaserve ko ng The Clouds Bar guys, yung kanilang prawn cocktails, yan. So tikman na natin. Ooh! Sarap. Masya ba? So last na titikman natin yung kanilang steak and lobsters. Nasa inyo naman guys kung gusto nyo partneran yung pinaka-lobster nila, cider steak or yung pinaka-salmon. So tikman na natin kanilang pinaka-lobster. And i-dip natin sa kanilang honey garlic butter. Sarap. Iba talaga pag seafood is lobster siya. And syempre ito, may partner pa siya yung steak. Mashed potato, vegetable. Tikman na natin yung kanilang pinaka-steak. Syempre yung pinaka-partner niya, yung pinaka-lobster. And yan. I-dip natin sa kanilang steak sauce. Nasa inyo naman guys kung gusto niyo i-dip or ibuhos mismo dito sa pinaka-steak niyo. Grabe, sarap. Tapos partner mo pa siya ng lobster. Nakatapos lang natin tikman itong mga Philippines sa atin ni The Clouds Bar. Syempre mga seafoods at The Clouds Bar. Yan, napakasarap. Lalong-lalo na guys ito, napaka-creamy. Ako kasi gusto ko yung medyo creamy talaga yung pinakalasa. And ito, creamy scallops. Try nyo guys. And syempre sa mahilig sa buttered flavor, meron naman silang buttered mushrooms. And yan, kung gusto nyo try yung kanilang Aklan oyster. So fresh oyster siya. Orderin nyo guys. And of course, isa sa mga talagang favorite natin dito yung lobster and steaks. So sabi nga kanina, it's either i-partner mo sa lobster niya itong steak or yung pinaka-salmon. And yung pinaka-sauce na meron naman siyang honey garlic butter. Tapos sa side dish meron siyang mashed potato, vegetables, and isa sa mga favorites natin itong pinaka-prawn cocktails nila. Kung gusto nyo mag-dine-in dito, lunch and breakfast, napakaganda ng view. Kung gusto nyo mag-chill, napaka-cozy yan. Siyempre yung foods talaga, superb. Napakasarap ng mga sinaserve nilang foods. Lalong-lalo na guys ito, dahil seafood lover tayo, nagustuhan ko talaga yung pinaka-seafoods nila dito sa The Clouds Bar. Hello mga kabalen, I am inviting you here at The Clouds Bar, located here at One Euphoria Residences, here at A. Santos Street, Balibago. And of course, The Clouds Bar is now offering our new products. Dun nga sa mga sinabi ni Sir kanina, we are offering the steak with steak and lobster, our creamy scallops, buttered mussels, and of course our newest product, our Aklan oyster, and of course the very pretty ang ating prawn cocktails. Okay, The Clouds Bar is open from 10 a.m. to 2 a.m. po. Daily po yan from Monday to Sunday. So what are you waiting for guys? Come on at the top and see you. Yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos. And of course guys, huwag nyo kalimutang share ang video to para malaman ng ibang kabalian natin dyan. Yan, kung hindi pa kayo nakakapunta dito sa The Clouds Bar, gusto ko lang paalam sa inyo, nag-serve na sila ng mga seafoods dito sa The Clouds Bar. Napakasarap guys. Until our next vlog, peace out.